Sinecheck natin yung fuel consumption and yung performance niya, yung top speed at ang speed tuner ay galing po sa fuel consumption wise, no? Mas tipid po ang What's up mga bigan? It's me JZ and we are back here with another motovlog. Kung mahilig ka sa motorcycles, reviews, and tutorials, you can hit that subscribe button for more videos. So yun no mga bigan, medyo excited ako sa video natin ngayon, no? Dahil ito yung isa sa mga inaabangan ko na makumpleto natin sa mga ginagawa nating videos. So sa mga hindi nakakaalam no mga bigan, tayo po ay nagre-review ng mga motorcycle parts, aftermarket parts ng motor, lalong-lalo na yung mga panggilid. Marami na tayong sinusubukan. Sinecheck natin yung fuel consumption and yung performance niya, yung top speed at kung ano-ano pa. Tayo po ngayon ay magko-compare no ng dalawang brand na nasubukan ko sa ating pagre-review ng mga parts ng panggilid. Alright, so ang dalawang brand na to mga bigan ay Rs8 at ang isa pang brand na humahataw ngayon ang Speedtuner. Alright, so mga bigan, ako po ay hindi magiging bias. Kumbaga baka akala nyo may kinikilingan ako sa dalawang to. Ito pong review natin ay base po sa mismong nasubukan ko. So malalaman nyo naman kung nagsisinungaling ako dahil in-upload ko na po yung mga performance ng mga bawat brand na to, no? So mga bigan, unahin po natin. Ito po yung mahalaga sa akin, no? Pinakamahalaga para sa akin itong fuel consumption o yung gas consumption ng dalawang brand. So mga bigan, fuel consumption wise, no? Mas tipid po ang Speedtuner. Sa motor ko, MIUI 125 ang all stock at bagong MIUI ay merong 45 to 55 na kilometer per liter. Ganun po yung gas consumption niya, no? Kumbaga, matipid talaga. And then, nung sinubukan ko po yung Rs8 pulley, ang naging gas consumption ko ay 35 to 45. Ganyan po, nagre-range. Iba-iba kada flyball, iba-iba kada center spring. Ganun po yung nagre-range ng fuel consumption natin. So, ibig sabihin, lumakas po sa gas. And then, punta naman tayo sa Speedtuner. Nung in-install ko ang Speedtuner pulley set at yung bell niya, yung wing bell, ang naging fuel consumption ko po ay 45 to 50. Ganyan po katipid. Actually, mas may tinipid pa yung Speedtuner nung ako po ay nagpa-engine refresh. No, umakyat pa siya ng 53. Meron tayong bukod na upload para doon. Pero kumbaga, kung doon tayo sa panahon na hindi pa tayo nag-engine refresh, so ang Rs8 pulley is 35 to 45. Ang Speedtuner ay 45 to 50. So, explain ko ng kaunti no kung bakit siguro ganon. Ang Speedtuner ay galing po sa stock OEM, kumbaga. Galing sa mismong stock. Kung ano yung dating nating stock, minodify lang po yan ni Sir Mickey Mazo. And then, pinaling niya papuntang mas magandang performance para sa mga motor natin. Minodify niya into 13.5 degree yung pulley. And then, nawalan na po ng limit yung flyballs. So, ibig sabihin, fuel consumption wise, panalo po 1 point ang Speedtuner. Alright. When it comes to arangkada, no, wala masyadong pagkakaiba. So, honest ako dyan. Hindi ko masyadong naramdaman na magkaiba yung arangkada nila sa Rs8 and then sa Speedtuner. So, arangkada wise, tabla. Alright, bigyan natin ng tigisang 1 point. And then, punta naman tayo sa top speed. So, sa top speed mga bigan, ito medyo mahirap tong i-judge no. Baka mamaya kasi i-bash nyo ko dahil baka sa inyo iba, sa akin iba. So, ito lang po ay base sa experience ko no mga bigan. Ang Rs8 pulley ay inaabot sa akin ng about 100 km per hour. Alright? Pero ang Speedtuner no mga bigan, lumagpas na po no. Naging 105 km per hour ako dyan. Ngunit hindi ko po na videohan dahil sira na po that time yung aking camera. Alright? So, sinubukan ko siya sa C6 dun sa may Taguig papuntang Pasig, papuntang Rizal, no? Kung alam niyo yun, yung lugar na yon medyo mahaba at 105 km per hour. Tapos medyo tumigil na ako that time kasi medyo mayroong sasakyan sa unahan pero sobrang haba pa. So kung napatuloy ko yan baka umabot ako ng feeling ko kaya umabot ng 110 km per hour. Alright, so sa Rs8 kasi hindi ko alam kung bakit
medyo tukod na siya sa 100, hirap na po siya sa 100. So sinubukan ko siya sa Kalawan. So kung napanood nyo yung video na yun, no, sa Kalawan ko siya testing, mahaba rin yung daan niya. At nakailang ulit po ako ng try. At 100 lang po talaga yung kinakaya. Alright, so when it comes to top speed, so alam ko marami pang pwedeng itaas ang Rs8. Ganun din sa Speedtuner. May mas mataas pa sa 100 tsaka sa 105. Pero yun po yung experience ko, no. Sana maintindihan niyo, no, yung part na yun. So 1 point po ulit sa Speedtuner. Alright, so sa price naman tayo mga bigan. Pricing. Medyo mahirap din to, no, kasi syempre baka masagi ko yung mga shop owners, no. Pero ang Speedtuner ay magkakaroon ka na ng Speedtuner ng about wala pang 2,000 kapag yung bumili ka talaga. And kapag swap, 800 plus. So may option ka, no, sa Speedtuner kung wala kang pera, yung stock mo padala mo at magkakaroon ka na ng Speedtuner. Marami ng reseller dyan ni Sir Mickey Mazo. So ibig sabihin, abutan, no, yung stock mo tsaka yung Speedtuner. Pagpapalitin yan, pwede yan. At when it comes to Rs8 naman, no, iisa lang yung price niya. Ganun din, halos hindi naman nagkakalayo, pero yun nga, kung ano yung price niya, yun na yun. Hindi tulad sa Speedtuner, may price talaga siya na hindi kalayuan sa Rs8, pero may isa ka pang option na swap. Alright? So, when it comes to pricing, Speedtuner po tayo ulit. So, 4 points na against 1 point kay Rs8. Alright. So, sana wag akong mabash dito kasi galing lang naman to sa experience ko, no. Kayo na po ang bahala. Kung ayaw nyo sa video na to, i-unlike nyo. Pero kumbaga, ito po ay galing lang po sa experience ko. Makikita nyo naman po yung isa-isang review ko sa mga sinabi ko kanina sa mga iba't ibang videos natin. So, hindi po ako nagsisinungaling. Hindi ko po binago yung data. Maliban lang po dun sa 105 km per hour ng Speedtuner na hindi ko na po na-videohan dahil sira na po yung ating action camera that time. Para sa akin, panalo ang Speedtuner. Wala pong bias, no? Yan po ay galing lang po sa mga reviews ko at sinamarize ko lang at pinag-compare ko lang sila. Alright, so kung nagustuhan mo ang video natin ngayon, kindly hit that like button. Kung may tanong ka naman, suggestion, o kung gusto mong magpa-shoutout, i-comment mo lang yan sa baba ng video na to. At kung bago ka lang sa ating channel, kindly hit that subscribe button for more videos. Again, this is Rs8 Vlogs, and see you sa next video. Atin yan eh.